How are you, mami? Diyos ko! Baby ko! Ay, I miss my baby Clark! Marion gave it to me, Mom. How are you? How is Yes, you want to Scott? hug him? Very nice. Okay guys, ayun. Patras na tayo rito. Inaantay na pala ako. Para makaload na tayo agad, tapos makauwi na tayo. Diretso Winnipeg to. You waiting for me? Huh? You guys waiting for me, ah? No, this won't take long. Yeah. How many skid? 18. Okay. I'll run it on. It'll be 10 minutes. Oh, 10 minutes. Oh, perfect. Yeah, I'll be quick. 10 minutes daw. Tapanalo. Na all. Sana oil. Alright guys. Let's roll. 10 minutes daw, sabi niya, tapos na niyang maludan, 18 skate. Okay, thank you. Salamat. Yes! Dire-diretso yung yung ating biyahe guys. Okay. Alright. Guys, so off duty 26 minutes. Tapos na agad guys. Wala pang 30 minutes. Okay, sarado natin. Tapos kunin ko yung papel. Tapos uwi na tayo ng Winnipeg. Yay! Yes! Tara. Ang bilis nila guys. Ang bilis nila. Alright. Okay, so ang ganda ng pagkakaano niya, pagkaka-organize niya. Kalahating trailer lang. Mabilisan ito, hindi mabigat. Yes! Kunin ko yung papel doon, guys. Tapos diretso na tayo ng Manitoba. I really miss my kids and my wife. Let's roll. Alright guys, good morning. Babalikan lang kay Tracker at nandito na tayo sa border between Saskatchewan at saka Manitoba. Ayun na yung border. Yoo-hoo, welcome to Manitoba. Changing time zone. Saskatchewan, ang oras ng Saskatchewan is 8:30. Ngayon sa Manitoba is 9:30 na. Meron pa tayong 4 na oras driving. Andun na tayo sa Winnipeg. Pag pick up natin kagapon, nag-drive ako hanggang Regina. Tinira ko yung mga 6 na oras drive. Natapos ako mga malas 11. Maganda naman ang klima guys. Ganito yung klima mula doon sa Calgary hanggang dito. At ang temperature is +8. +8 ang temperature. Kaya hindi ako nahirapan. At saka hindi rin windy. At kausap ko si Mrs. kagabi bago ako natulog. Ang temperature sa Winnipeg is -10. Medyo malamig. Pero wala naman daw snow. Excited ako guys, makakauwi na ako. Makakauwi na naman ang inyong apong lakay. Nabigyan tayo ng reload pauwi ng bahay. Okay, so November 11 tayo malis. So
Today is the 16th na. So it means 35 days na ako talaga sa karsada. 35 consecutive days ako sa karsada sa biyahe. Well, wala naman akong sisi. Hindi ko naman masisisi yung aking company or dispatch or planner kasi i-request ko na hanggang 23 na ako kasi yun nga yung hanggang 23 nga yung hinihingi ko na ano na dahil magbabakasyon nga ako ng 23 hanggang January 3 hindi ako papasok kaya sabi ko sulitin ko na. Tapos kagahapon biglang binigyan nila ako ng relog na pauwi ng Winnipeg. Pero eto, pag uwi ko ng Winnipeg mamaya i-deliver ko pa ng alas 2 ito ng madaling araw pa, i-deliver ko pa. Tapos kinaumagahan ng petsa 18 is aalis din ako agad. Papaalisin lang nila. Parang pinauwi lang talaga nila ako para i-celebrate ko yung birthday ko. Kasi ang birthday ko guys is December 17. Bukas ang birthday ko. Ngayon 16 pa lang. Ang galing din naman ang talk, no? Timing na timing talaga. Kaya papasalamat din ako guys. Yan. At least kahit pa paano, pag uwi ko, birthday, alis ulit tayo. Pag alis natin ng 18, pagbalik ko siguro is 23 na. Hindi na ako lalabas hanggang January na yun. Hopefully ang may bigay sa atin is magandang biyahe. Upang sa ganun kahit 10 days tayong hindi bumiyahe, mayroon na tayong pambayad ng truck insurance and license plate, pang krudo. Kahit wala munang matira sa atin, okay na muna yon. Importante makasama naman natin ang family natin. Alright guys, tuloy-tuloy lang ako. Enjoying ko lang muna ito. Alright guys, ayan. Malapit na tayo sa Winnipeg. Wala, nag-i-snow rito sa Winnipeg guys. Nagsimula rito sa dito sa Portage La Prairie. Dito pa lang tayo sa parte ng Portage La Prairie. Yan, snow. Temperature dito 0 degrees. May dahan-dahan lang ako nagdadrive kasi medyo malakas pa ang hangin. Sabi ko na nga ba, ito yung madadatnan natin sa Winnipeg. But anyway, wala tayong magagawa dyan, at least makakauwi tayo. Mahangin. Ewan ko sa banda ron pa, malapit sa Winnipeg, kung malakas ang snow ron o sa Winnipeg mismo kung kumusta ang status ng snow ron, baka mas matindi. Tsaka mahangin, no? Guys, Portage La Prairie welcomes you. Tapos dito Winnipeg na. Alright guys, ayan, nandito na tayo sa Winnipeg. At malapit na ako dun sa pagdideliveran ko para mamayang alas 9 yata yung delivery ko dyan. Check ko mamaya. Mamaya pa maaga pa rito. Alauna pa lang. Nandyan na rin si Macy's. Si Macy's lang ang nandyan. Gawa nga ng yung mga bata nasa school pa. Alas 3 pa yung labas nila. Tama-tama para hindi na sila malamigan. Park tayo rito, tapos babalik tayo mamayang gabi para mag-deliver. Daling contract doon sa Torp. Tapos uwi sa bahay mamayang gabi. Tapos bukas, December 17, celebrate ng birthday ko guys. Bukas, sa susunod na vlog ko, pag nag-birthday ako, i-content ko. Huwag niyong kalimutan guys ha. Kalimutan na huwag
Huwag niyong kalimutang batiin ako ng happy birthday. Asa? Kumustahan eh? May pipeline dyan ng gas. Hindi ka ba dyan mag-park? Wala naman. Ay, ito, kunin mo ito. O, mamaya na. Okay na, lahat. Kumain ka na lang muna. Oo. Kumusta, Mrs.? Ay, nakaano ka? Oo. Ano to, Han? Sa Ay, bahay shampoo to? ko yan, oh, para dyan sa baba. Oh. Pagka maligo ko. Bakit nakaganito pa? Eh, para hindi siya magpisa. Baka mamaya magpisa pa eh. Hanggang sa taas din yung kalahati niyan. O, para sa bahay na ito? Oo. Kasi isang ano sa binili ko sa ano yun eh. Sa Costco. Tapos mo na lang yung sabon na yan ha. Nandun sa may ano, kabilang pintuan ay ano, kabihol ko. Ayan, anuin mo, ilagay mo muna dito yung mga ano dyan. Guys, kain tayo. Dinalan ako ni Mrs. ng kanin at saka itlog. Hindi na ako nagluto. Kinain ko na lang yung tira ko gapon kanina ng almusal. Ngayon tanghali na, alawa na lang. Na ako nagluto, dire-diretso na ako. Dami mong apple na na. Oh, yan yung pinaka-snack ko, apulhan eh. Kasi alis ka na sa Webes eh. Oh, Iwan ko na lang. iwan mo yung pinaka marami. Iuwi natin yung iba kung gusto nyo muna ng apple. Kumain ka na? Mga bataan. Nasaan sila? Stall. Si Baki pala, kala ko pang ano si Baki. Umuwi siya ng alas 12, di ba? Bahan. Yung maramihan ko, nalagay ko na sa plastic, nandun sa ilalim doon sa kabila. Mamaya kunin natin paglabas ko. Buti nga kamo na nabigyan ako ng load papunta rito. Hindi ko naman ni-expect ito. Basta sinabi lang, binigay sa akin load information. Pauwi pala ng Winnipeg eh. Tapos sabi ni Boss Daryl sa akin eh, aalis ka rin ng 18, sabi niya. Eh 16 ngayon guys, bukas 17. Sabi ko nga sa inyo, bukas celebration ko na ng birthday. Bala ko nga sa karsada na ako mag-birthday. Eh wala, binigyan ako, hindi ko naman hiningi. Wow! Baka may laman, Han. Kung may laman yun, tapon mo. Kapilang naman yun. Para hindi siya magtutulo dyan. Saan ang garbage mo? Yun nga problema ko eh. Noon nandun ako sa ano eh, nag-washroom ako, dinala ko, tinapon ko yung basura eh. Paglabas ko, hindi ko nabitbit palabas. Pero kung babalik ako doon at nandun pa yon, makukuha ko rin. Pati yung garbage, tinapon mo? Hindi. Kasi wala kasing plastic na nakalagay doon sa garbage, maliit lang, inapuno. Ngayon, dinala ko doon sa may washroom, may basurahan doon. Para kaysa magkalat dito kung kalkaling ko pa. Tapos pumunta ako sa washroom. Pagpasok ko ng washroom, nagugas ako kung may pagbalik ko, hindi ko na nabitbit kasi nasa labas lang. Para pagkabalik mo sa New Year eh. Okay na. Ayos na. Saan yung lagayan mo? Mayroon pa yata akong lagayan ng bag dyan eh. Sige, ako yung usapan lang. Sige, pagkisip. Ito mo yan, Han. Lagay pa, isa.
kargamientos ko. Buksan mo yan, Han. Buksan mo, nandyan, yung damitan ko. Ano naman sira na yun? Oo, alam. Sira na talaga to. Mapalitan na lang natin. Kaya mo na muna yan. Alright. Wala na? Wala na, ito na lang. Tapos yan, pwede kong umakyat dito. Sarado ko na. Ito pa, ha? Wala. Wala rito. Okay. Alright guys, yan. Babalik pa naman ako dito mamaya. Kaya dito ko lang muna i-park ang truck. Wala namang problema dito. Lagyan ko lang siya ng bolt seal para hindi mabuksan. Babalik din tayo mamaya dito para mag-deliver. Alam niyo na guys, mabait tayo eh. Dapat nga sana eh, iba na mag-deliver dito eh. Ay magagaw, part of the job, babalik ka pa talaga. Ay buhay. Just kahit pa paano makita ko saglit yung mga bata. Tapos pag uwi ko, ay pag ano ko dito, sunod na araw, ay sa bakas, ano ko, alis ko, pagbalik ko, mahabang pagkakataon kasama ang mga bata. Di ka na pala papasok dito? Hindi na. Doon sa bahay na lang? Sa bahay na lang daw kami ni Miss maglabing-labing. Alam niyo ba ibig sabihin nun guys? Anyway. Tapos temperature set point minus 15, minus 11. Ayun. Marumi lang pero kitang kita. Ang krudo. Make sure. Pinuno ko kanina to, full tank ko. Oh. Lagay natin ito para masigurado lang talaga natin na talagang bolted yung ating ano, pangarga. Diyan ako mamaya magde-deliver guys sa building na yan. What? Let's go. Let's go home, mami. Ay, kumusta ang mami? Bango ah. Kiss pa.
How are you, mami? House kid? Everything okay? Lapit lang naman dito ang bahay, guys. Mga ano lang, mga 6 kilometer lang. Alright. Doon kasi dapat ako magpa-park, kaso nga lang hindi ako makapag-park doon. Gawa ng may event sila, kaya dyan na lang. Parkingan talaga ito ng magde-deliver yan. Kita nyo, ang dami na dyan. Oh. Naabangan na nila yan, yung nakapulang truck. Oh. May event, special event sila dyan hanggang 23rd. Yung nakasulatan. Oh, may sulat sila dyan, oh. Special event. Ayun, may nakatayo dun sa tabi niya. Natutulog lang. Oo, yung ano aalis kasi ako baka sakaling meron kasi silang ano diyan kaya aalis kasi tayo kaya ayun, hindi natin maaaring may ano yung Puntahan ng truck. para doon at walang sign at least kahit paano walang sign panatag tayo pero babalik din naman ako mamaya para mag-deliver. Alright guys, ayan, tara na, uwian na para masikaso na rin natin si Mrs. Tama ba? Asikasuhin na rin naman natin si Mrs. Overtime. Guys, ayan, nakaligo na ang lakay. Magluluto tayo ng ano guys, ng baboy. Tamang-tama yung pagdating ng mga bata mamaya. Uulamin. Mrs. busy. 3:30 ba susunduin yan, Han? Mga kids. 3:30. Dubo tayo ng ano? Tenderloin, laman ng baboy. Tapos maghahaponan tayo kasama ng mga kids. Pag-uwi nila. Ako na magluluto nito. Namiss ko rin magluto rito sa bahay guys. Ayan, ayan, nandito na yung mga kids. Hi! Let's go. Swim. Oh, Diyos ko! Ang baby ko! Building up that muscle, right? Of course, building that such muscles. Missing so much. Hurry up, cause it's cold. Where's Ate Sinel? I'll just go. She's in the school. She's coming. Okay. Hurry up. Tamalamig. Pasok na dito. How's his school? Good. Okay. It's been a while, eh? Yeah. It's been 35 days. 35? Yeah, 35 days. Bring those food in here and let's eat. Give me. Got a little bit of my lunch. Yeah. Here you go. Take it out. Oh, okay. Give me. Oh, sorry. Yeah. Come inside. I have You know what? I'm gonna wait you here. Put your things in there, shoes and etc. Okay? Put in the proper places, okay? etc. Yeah, etc. Yeah. Let's go. Ayan guys, nandito na si Ate Sinula. So, how's his call? Good. Ay, haba. You're so I don't know how to do very warm jacket. but I don't like warm jackets. It might make me super hot. Why? Why? Because you need to be warm because it's so cold right now. Okay. Ay, Diyos ko, baby nga. Papa, I've done so much good things in school. You did everything. You did a good thing in the school. Yeah, and so one time out, it's Sherry. Tobin is the meanest one. You been time out or not? No, I have not been time out. You never been time out. That's perfect. Okay. Where's Ate Clark? Ate Sinil still in school? Yeah. Okay. Go, fix up yourself, change your clothes, and let's have dinner. Okay guys. Adobong manok, adobong baboy at saka kanin lang. Magpapa Clark. Kakula.
Bakit? Why you have that? Ay, I miss my baby Clark. Marion gave it to me, Mom. How are you? How is Yes, you want to Scott? hug him? Nice, very nice. It's Cadman. Very nice. Go! Take a bath first and let's eat while waiting Tate Sinel. Sige. Kumain mo para makakain. Go now. Antayin muna namin sila guys. Maghugas muna sila. Okay. Ito yung mga bata, yung mga anak namin. Hindi sila umahawak agad-agad ng cellphone pag umuwi ng bahay. Wala pang cellphone yan hanggang matapos kumain. Tapusin muna nila yung maligo muna sila, kain. Yun, pag malinis na sila, tsaka sila magsi-cellphone niya. Go now, go, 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 go. If they are willing to kill another agent. Hi! How's your school, Vivek? Bless Papa here. Good mix talaga yan sa'yo. Hindi mo sabihin. Oh, you look pretty. Doing okay? Nice. Go. Go. Mag-clean ka na muna ng sarili mo, tapos kakain tayo. Ayan guys. Nang buo na. Yung dalawa, sa ito pa, wala yun. Isa ba naman nakatira. Pero bukas sila darating. Kasi birthday ko. Let's go. So, kakain tayo. Alright guys, tara, kain tayo. Holy the prayers. Okay. Okay. Hold on. Okay. Start. Amen. Power, Son, Holy Spirit. Amen. Almighty God, bless us in this food day, our about to eat and choose Christ by coming your family here and with their path to life. Who has saved us in Jesus Christ our Lord, and in the name of the Son, Spirit. Amen. Amen. Power, Son, Holy Spirit. Next time you have to pray, slowly. Guys, kain tayo. Ano lang ang pagkain namin? Adobong baboy, kunting kanin, tapos tama, soft drinks ng mga bata. Bukas na kami maghahanda kasi bukas si Miss mag-i-steak ng dahil birthday ko. Magluluto siya ng steak, no? My friend asked me why am I so quiet. Ha? My friends asked me why am I so quiet. Why you're so quiet? No. Are you quiet? Yeah. Just keep smiling to people. I get quiet sometimes too. Yeah, if you're quiet, that's okay. It's good to be quiet. Look at Baki. Baki is so makulit. I'm not. Guys, kain tayo. So, ask them to eat. Let's go eat, guys. How's your stall? Sorry. How about Baki? It's good stuff. We went to have our Santarama. What? We went to have our Santarama. Sense of humor? Santarama. It's just that I just need a little more money so I can buy some for you and Baki. You forgot the money. Where is it? I bought the one money for for Ate and Santarama. Mama Nipa one at No, it's in your bag, Bakit? Oh, That's why I'm Did you gonna. check? That's why I'm gonna. I asked Mom for a little more you money did for not you tell and me. Baki. Your class is Okay. buying today? Huh? Yeah, You have your money in your bag. I do not know. Oh my god. I told you that. Maybe you're not listening to me. What did he do? At least you can go to Thursday morning. Paano yan? Tomorrow, okay? How about what Baki did do? Because Mom did not tell me. You forgot that you have money? Yeah, because Mommy did not tell me. Okay. Now you know, okay? Ano Well, at yan? least Can you I have have some another soup, Mommy? chance. Can I have some sauce, Mom? Can I have some sauce, Say please. please? Say please. Sauce. Tomorrow we will celebrate Papa's birthday, okay? Greg, do we stay home? How Do we old? stay home? No. How old Papa? 44. 44, very good. Mabilis. What is the date tomorrow? It's December 17. When is your birthday? That's Papa's birthday, okay? December 17. So, you were 45. Sagittarius? You were 44, 43? Papa's old. When you become 44, When that you're is adult. not joke anymore. Yeah. You have to do all those taxes and pay the things and bills and all that stuff. Taxes, when you have work. But your Edinburgh is probably as old as Papa. Huh?
Papa, Mr. Edinburgh is probably the same age as Papa, Who? my teacher. Can you I guess. please your mom? There's a little piece of rice pa doon, no? Sino pang gustong ng rice? Ito, finish all the adobo na. Kunti lang yung adobo. Ito pa yung karne guys na galing sa inano ko. Sa yung binili ko sa biyahe. Busin na yan. Hindi naman kasi nagluto si Mrs. Meron siyang gulay dyan. Hindi mo naman ilabay yung gulay mo. Bukas na, no? Kala ko may gulay ka. Sorry na? Naubos ko na. Naubos mo na? Oh, where? Sit down back. Guys, kain tayo. Putulin ko na vlog ko. Home time ang inyong hapong lakay. Bukas mag-i-stick tayo. Birthday ko. Huwag nyo kalimutan i-greet ako ng happy birthday, okay? December 17. Dito sa Canada, pag napun nyo to, 16 pa lang. Mamaya pupunta pa ako magde-deliver. Madaling araw, guys. Say bye-bye! Bye! Peace up. Peace up, please. Peace up. Subscribe. Lakai Tracker.